Okay, so on guys. Yan, lapis guys. Kinakain ng barakuda, putang ina, kinain ng barakuda. Ayan na. Kinakain nga eh, ano. Ba't tayo ano yung ano ko? Ha? Ayaw. Alin? Mamahin ko. Gutom yung barakuda na yun. Ayan guys. Lapis. Lapis, lapis. Yan guys, talakitok guys. Talakitok! Natalakito ka! Talakitok! Wala pala. Ayan, talakitok guys. Talakitok! Yan guys, lapis. Ay. Lapis, lapis, lapis.
dato kayo guys. Ano yun? Kaya pala ikikuwait ang maragol na ginawin sa atin yan guys. Sabi yan eh. Kato, ano ng galo? Sana, magsaka na, may litaning mga. Yan. Yan, ayun. Talakitok! Ang guys, talakitok. Tok talakitok. Hindi lang pa rin niya may malit kong malati. Ano na naning talakitok. Lakitok ba yo? Lakitok. Guys, talakitok. Kaya naman oh.